Bisis. Hindi natin nakagiti ang bantayan. Bantay lang matuwa. Ano hindi ngit-ngit mo ro? Ano ko kita diyan? Hindi. Ayaw ato doon dihat. Ah, kabaw naman sa nuno. Kabaw na sa nuno. Sige ba? Siya, ingon nuno. Hoy, nuno! Ano ba na? Slide? Wala pa na. Gwen. Inota, Gwen. Diba? Inayhan. Itinuan na buwan. Okay na din. Kana ina to dong. Dali na. Wait. Digo. Nay. Ditsuman, wait, tika. Dili lang ka. Ay, ulit ako. Baby, wait. Wala na yung tao. Apa? Ano masipon? Nagpay po guys, banong sa basta. Ah, glubot. Ato, ano yung shepherd's ba? Ayo. Adlock. Magpunto na ni mo, ate. Wala na siya. Wait, David na. Natapon na. Pa, Bibi. Dali.